Alright, magandang umaga po muli sa inyong lahat at ang impormasyong pangkalusugan ay patuloy na umeere po para po sa inyo. Nandito po tayo sa ating panibagong episode at alam na alam ko po marami po tayong matututunan ngayong araw po na ito. Nakita nyo naman po ang ating advertisement ng tatalakayin natin ngayon ay patungkol po sa dengue fever, which is napaka-common po ngayon dahil po tag-ulan at lumipas na rin ang tag-ulan at marami na rin pong mga naipon dyan na mga tubig, kaya yan po ang pinamumugaran ng mga lamok po na yan. Kaya pag-uusapan po natin at marami po tayong matututunan dito sa tatalakayin po ng ating dalubhasang doktor po mamaya. Alright, so again, ay maraming salamat po sa mga nagsusubaybay po sa atin, sa mga live viewers po natin dyan ngayon. Alright, so welcome po na po ang aking mga nagagandahang mga co-host po dito. Walang iba kundi si Doc Julie Castro at si Ma'am Baby Baguion. Good morning po, Ma'am. Hello, good morning. Masayang umaga sa inyong lahat. Yes. At ako'y talaga nagpapasalamat muli sa Panginoon dahil malakas ang tuhod, walang masakit, pero medyo pero binibigay ko halos lahat naman ng makausap ko gumaganyan na. Anyway, whatever, sa Panginoon pa rin ako nakadepende. Anyway, gusto ko lang batiin ang mga taga North, South, East, West corners ng ating simbahan. Mga area leaders at group leaders, hello kayo dyan. At especially ang South family, hello kayo dyan. Gusto ko maging excited kayo dahil excited na po ang Lola sa darating na anniversary sa Tuesday. Kaya abangan ang mga pasabog. At alam ko marami nang nag-aabang. Oo. Anyway, gusto ko rin batiin ang may kaarawan kahapon. Oo. Belated, na po. Pastor Elmo, hello. Ano ko yan eh? Happy birthday! Disciple ko yan, kaya na naging pastor, kaya hindi ko makalimutan yan. Oo. At siyempre si Brother Gab. Oo, Plomentira. Masaya ako dahil mga nasubaybayan ko yan eh, mga bata pa hanggang sa lumalaki na. Oo. At sa lahat din ng may birthday, maaring hindi namin kayo binabati namin kayo. Anyway, nawa mag-enjoy kayo kahit sa ganitong panahon ng pandemic. At siguro yun lang muna at gusto ko rin batiin yung ating magandang guest speaker ngayon. Siyempre. Oo, kasi Sumisexy naman, papayat. hindi raw nakatulog. Oo, partida, wala pa yan. Kausapin ng ASCOM. Anyway, yun lang po. Good morning sa inyong lahat. Isang maganda at masayang umaga po muli sa inyo dyan, sa aming po mga kapatiran, at shout out po sa 53 viewers natin ngayong umaga. Magandang umaga po sa inyong lahat dyan at nawa po ay lahat kayo ay masaya din at maganda ang inyong mga pakiramdam at nandito ho kami ngayon para maghatid uli ng mga panibagong, actually hindi na to bago, hindi ba Sir Con? Pero gusto natin uling i-remind ang ating mga mga viewers para po mapaalalahanan ulit tayo patungkol dito sa i-discuss ng ating doktora. At binabati ko rin ang mga kapatiran natin abroad. Magandang umaga, tanghali o gabi man sa inyo. Magandang araw po sa inyo dyan. Nawa kayo din po ay nasa maayos at magandang pangangatawan. At so far, yan lang muna ang aking masasabi, Sir Conrad, para medyo mahaba-haba ang ating talakayan ngayon together with our doktora. Yes. Oo, so yan lang muna at maraming salamat po. Alright, so again, maraming salamat po muli at tulad nga na sinabi ni Doc Julie kanina ay nalalapit na po ang ating anniversary, no? Kaya please no, abangan nyo po ito at ito po ay sa darating na Tuesday. Alright, and also a quick announcement lamang po no na mamaya or bukas pala.
Bukas ay i-announce po namin yung mga promo, Mechanics. mga mechanics ng ating mga promo bukas Oo. para pagdating po ng Tuesday ay alam nyo na po ang inyong mga gagawin. Oo, No? ito yung mga sinasabi ni Ma'am Julie na mga pasabog. Yan, no? opo. So i-announce na po namin yan bukas, kaya sana po ay lahat po kayo ay magsubaybay bukas para malaman ninyo kung paano po kayo mananalo ng mga papremyo po namin. Paano ba yan, yung bring me? Ay! Pwede. Alright, so basta manood po tayo bukas. Manood po tayo bukas para at least ay malaman nyo po yung mga mechanics po natin para po sa ating promo. Alright, sige. Tuloy-tuloy na po tayo at magbibigay lang ng konting review si Ma'am Baby para po sa ating tinalakay last time. Sige po, Ma'am. O sige, atin pong reviewin muna yung tinalakay ng ating doktora na si Doktora Eugene Mendoza about PCOS. So ito ay yung polycystic ovary or polycystic ovary syndrome. Kaya daw po tinawag na syndrome yan dahil it is more than one symptoms po ang PCOS. At according din sa kanya, noon daw ay hindi ito masyadong talamak itong PCOS na ito noong kapanahunan nila. Pero ngayon po ay very common na ang PCOS o polycystic ovary syndrome dahil nga daw po maaring ang speculations ng mga doktor ngayon ay dahil very less na ang physical activities ng mga kababaihan. At yun, yung exposure nga po sa mga gadgets. Kaya ito rin po ang maaring dahilan ng pagkakaroon ng mga kababaihan ng PCOS. At ang PCOS po ay naapektuhan ang ating reproductive organ na nagproproduce po ito ng mga female hormones katulad ng estrogen and progesterone po. So ang cause nito ay hindi pa alam o unknown cause po ang PCOS. So pero sabi nga it runs in the family. So maaring ang nanay ay meron, pwede rin ang mga kapatid din ay magkakaroon, yung mga kapatid na babae o ate ay pwede rin po magkaroon ng nitong PCOS. So nasa family din po 'yan. So, ang mga simptomas po nito ay pwedeng, ayun nga po, mayroon siyang irregular menstruation, heavy bleeding, meron ding nagkakaroon siya ng acne, infertility po, yan na po yung maaring pinaka masakit na part, nagkakaroon ng infertility yung merong mga PCOS. At isa sa mga treatments ay yung diet and lifestyle changes, katulad ng weight loss, diet, and exercise po. So napakahalaga po niyan. Dapat po, yung meron po mga ganitong PCOS ay magkaroon na kayo ng ganang magtanggal ng iyong mga taba-taba, magbawas na ng weight, at mag-diet at mag-exercise po. At ang iba pa ay pwede nyo pong i-review sa ating YouTube channel para po ay maganda ho itong topic na ito, very common po. So balikan nyo po ito, napakaganda po ng pag-explain ng ating doktora, napaka-informative po. Kaya balikan nyo po yan sa ating YouTube channel, i-type nyo lang po, Impormasyong Pangkalusugan and then Polycystic Ovary Syndrome. So yun lamang po, maraming salamat and back to you, Sir Conrad. Alright, maraming salamat, Ma'am Baby, sa napakagandang recap mo po na yan. At least na-refresh po yung mga kapatiran po natin or mga live viewers natin patungkol dyan sa PCOS po na yan. Alright, so sige, tuloy-tuloy na po tayo. And let's all welcome ang ating tagapagsalita ngayon. Walang iba kundi si Ma'am Eugene Mendoza. Good morning po, Ma'am! Magandang umaga po ulit. Ako ay nagpapasalamat muli sa Panginoon sa pagkakataong ito. At sana nga po ay lahat po kayo ay nanatiling malusog at malakas. Amen. Despite of the pandemic and the upsurge of COVID-19. Habang nakikinig ay talagang malusog at malakas po ang inyong pangangatawan. Magandang umaga po ulit. Yan, maraming salamat, Ma'am Eugene, no? Sabi nga. Si Doktora, biro mo. Oo. Walang tulog po po yan. Walang kuryente sa kanila, pero nandito ngayon. Yeah. So, yan Answered ang prayer, commitment. answered Oo, prayer answered po tayo prayer. dyan. Nagtataka nga ako, parang ginawang bisyo ng Meralco.
Oo, masama po yan. Naku, kung ano yan, paraan nila yan pag nanakaw din yan di ba? Yung pagwala tapos, sa kuryente na yan. Oo. Alright, so sige. Alam ko po maganda po yung tatalakayin natin ngayong araw po na ito kaya ibibigay ko na kay Doc Eugene ang ating talakayin. Kaya kung meron po kayong mga questions po dyan, no, please i-comment nyo na lamang po para may nagmo-monitor naman po niyan mga questions po na yan at babasahin po natin mamaya. Alright? Once again, good morning. I will not talk about purely about women's health today, but everyone's health. Yes. Kaya sabi nga po kanina ni Ma'am Baby, this has been discussed several times even before sa sa ating magkasangga, the doctor is in, ay paulit-ulit po nating binabanggit po ito. Tama. Pero uulitin lang po natin ito just to remind everyone kasi there is an upsurge also of not only of COVID-19 but also of dengue. Kasi nga po sa pagbabago po ng climate po ngayon, mas malamig na kaysa nung summer. Ang sabi nila yung incubation period once the mosquito has bitten an infected individual, it shortens the incubation period and also the breeding time of the mosquito ay mas mabilis at nagiging mas mabilis po pagiging adult niya just to infect other people. Okay? So mag-umpisa po tayo. Ayun. Nababasa ko ba yan? So, I will be discussing all about dengue. What is dengue? Ang dengue po ay, dengue fever is a mosquito-borne disease. At sabi nga nila ay pinakamaraming mosquito-borne disease and has affected more than 100 countries. Sabi nga po nila, dengue viruses are spread to people through the bite of an infected Aedes aegypti species mosquito. Dalawa po ito, hindi lang po Aedes aegypti, yung isa iba po ay yung Aedes albopictus. Pareho pong ano yon, lamok, mas maganda pang pangalan nila kaysa sa akin. Ito po yung mga lamok. Ganyan po yung klase o yung kulay. Pero take note, it's the female mosquito, not the male. Mm-hmm. So mag-ingat kayo talaga sa mga babae. What we need to know about dengue. Ang sabi ay 40% of the world's population, about 3 billion people, imagine, live in areas with the risk of dengue. Dengue is often a leading cause of illness in areas with risk. Dengue is caused by one of any of 4 related viruses. Ibig sabihin, meron kung hindi lang po iisa, there are 4. Dengue virus 1, 2, 3, and 4. And ang ibig sabihin nito, you are potentially be infected by 4. So kung ikaw ay nagka-dengue na before, bakit ka nagka-dengue ulit? It may be another strain. So, you can get as much as 4 times in your lifetime. Grabe, no? So, mag-ingat. Ganyan yung anak ko 4 na beses na dengue. Yun. Sunod-sunod, every year. So, there are 4 types. Yung ika-4, yun na yung malala. Malala. Talaga inano na. Yung si Dominic, nagka-dengue rin before during yung nursery niya. So, I cannot forget yung kung ano nangyayari sa isang dengue patient. Inulit lang to Ayan. What are the signs and symptoms of dengue? Unang-una, sabi, symptoms of dengue in infant may be difficult to recognize and are similar to other common childhood infections. Yun nga po ang problema po ngayon. Maraming magsasabi, flu-like symptoms. You can have flu-like symptoms sa dengue, sa influenza, sa chikungunya, yellow fever, sa Zika, sa SARS-1, and now the COVID.
So, we must distinguish one from the other. So, hindi pagka sinabing nagka-flu, uy, COVID na yan. Kailangan alamin natin. Kaya lang, ine-emphasize po dito, it's really hard to diagnose dengue for infants. Kasi hindi naman sila makakapagsabi sa inyo, lalo na yung mga infants. Pag sinabi nating infants, 2 years and below. Yeah. Hindi naman sila makakapagsabi na nilalagnat po ako, masakit ang tiyan ko, masakit ang ulo ko. So, kung ito ay nangyayari, see a healthcare provider immediately. If your infant develops a fever with any of the following symptoms, i-emphasize ko po ulit, na pagka may lagnat, huwag kayong mag-isip, yung, kumbaga, umaandar yung inyong pag-iisip, more advanced na it may create yung panic among the family members. O kaya, merong nilagay dito, fever with the following symptoms. Fever or a low temperature. Kasi yung bata, hindi pa masyadong develop yung kanyang temperature control. Pwede may fever siya, mataas, or very low, babagsak. So, kailangan yung mga may anak, it's imperative to have a thermometer at home. So, with the following symptoms, sleepiness, panay tulog, or lack of energy, or yung iba ay irritable, or yung magkakaroon ng rash. Isa yan. That is a distinguishing mark of dengue, yung rash. Unusual bleeding from gums, nose, and bruising, and vomiting at least 3 times in 24 hours. So, wag niyong i-ignore for infants na nagsusuka. Bilangin niyo, 3 times lang in 24 hours. That is already alarming. Sige. Di ko na mabasa yan. Ibuo mo na lang siguro. Yan. Signs of mild to moderate dehydration. Yung kaliwa, or when you read it, kaliwa, urinates less frequently, less than 6 hours. 6 hours. Wet diaper per day. Di ko mabasa. Putol siya. Okay? These are the signs of moderate dehydration. Dry mouth, tongue, and lips. Kung kayo po ay nag-aalaga ng bata, dapat na-distinguish nyo po ito. You should be very observant. Few or no tears when crying. Siyempre, pag dehydrated ka, kahit umiiyak yung bata, may nararamdaman siya, nakikita nyo no, walang lumalabas na luha kasi dehydrated na siya. So, what to do? Contact your child's pediatrician immediately. Kung wala pong pediatrician, kahit saang ospital. Kasi kung emergency, ay titignan naman. So, signs of severe na po ito, sleepiness, lack of energy, very fussy. Yung kahit padidehin mo, ayaw, gawalayumin mo, ayaw, ilapag mo, very hyper-irritable na yung bata. So, signs of severe dehydration. Isa pa, sunken eyes, and notice of the fontanelle. Yung fontanelle po, yung bumbunan, lumulubog na. So, dapat alam niyo po yung i-distinguish. Yung color, discolored hands or feet, pwedeng na yan, namumutla o malamig. Urinates 1 to 2 times per day. Sobra na yon. Ikaw lang mismo, how many times do you urinate sa buong maghapon? So, go to an urgent care clinic or the emergency room. Take note of this, yung mga may bata. Huwag niyo pong isipin na may dengue ngayon. Yung anak niyo may problema, dalhin niyo sa ospital kasi hindi naman pwedeng tanggihan yan kung ganyan na itsura ang inyong anak. Nobody will deny you kung kailan talagang tignan ang inyong mga anak, lalo na sa mga sanggol. Symptoms for adult. Siyempre, pag adult, mas madali na. Mild symptoms of dengue can be confused with other illness. Take note that cause fever, aches, and pains, or rash. Sa dengue, may fever, may aches, and pains, pero wala siyang rash. Okay? The most common symptom of dengue is fever with any of the following. Yung fever po kasi ng dengue, sudden fever, napakataas, aabot pa ng 40 and above. Yung mga simpleng sipon, sinat-sinat lang yan.
So, sa dengue, ay sa COVID, ay pwedeng magkaroon din sila ng high-grade fever. Oh. And with the following symptoms, nausea, vomiting, again, yung rash. Aches and pains. Yung pain kasi dito, may tinatawag silang retroorbital pain. Yung parang ang sakit-sakit sa likod ng mata na yung iba they cannot explain, they cannot describe. Yung muscle, joint, or bone pain. Ang dengue ay sometimes called the break-bone fever. Kasi daw, yung muscle pain and joint pain and bone pain, they are experiencing as if the pain would break the bone. Ganon siya katindi ang sakit. Kaya tinatawag din nilang break-bone fever. So, tandaan nyo yan kasi yung muscle, joint, and bone pain ay present din po sa COVID. Tama. Symptoms of severe dengue, these are the warning signs. Watch for signs and symptoms of severe dengue. Warning signs usually begin in 24 to 48 hours after your fever has gone away. Yung tinatawag natin defervescence. Kasi pwede kang lagnatin, tapos bababa yung iyong lagnat. Sabi ng mga nagbabantay sa'yo, ay gumagaling na siya. Watch out. Kasi kung dengue, watch for warning signs. Oh, yan Inulit-ulit. Immediately go to a local clinic or emergency room if you or a family member has any of the following symptoms. Belly pain or tinatawag na abdominal pain, tenderness, masakit na masakit ang tiyan. Vomiting at least 3 times in 24 hours. Bleeding from the nose or gums. This would differentiate dengue from other flu-like symptoms. Wala kang makikita agad sa COVID na bleeding nose or gums. Vomiting of blood or blood in the stool. Kasi meron ng bleeding na nangyayari po sa dengue. Feeling tired, restless, or irritable. Kasama na po yung dehydration at saka in addition to all those symptoms, anong pakiramdam ng isang pasyente? O the feeling tired, restless, or irritable. Ang sabi nga ni Dominic, hindi niya makalimutan, he was only 4 years old when he had dengue at nakita ko yung anak ko na, pati ako din niya ako makilala. Pero nung gumaling na siya, sabi niya, I was on fire. Para daw siyang sinisilaban. Yun ang term niya, I was on fire. Yun din ang sinasabi nila, mainit na mainit. Kaya, kung nakita niyo si Sister Hasmin nung siya ang nagka-dengue, parang pulang-pula, parang inano mong sugpo. How do we treat dengue? Ang dengue kasi, ang treatment ay symptomatic. Kung ikaw ay nilalagnat, bigyan ka ng para sa lagnat. For example, control the fever. Sa United States kasi, they are more familiar with acetaminophen, like Tylenol. Sa Pilipinas, hindi naman. Paracetamol tayo. I can give a brand like Biogesic, Tempra, Calpol. Yun ang common sa atin. Paracetamol. That's good for fever. So, take note. If you are talking of fever, the best antipyretic still is acetaminophen, like Tylenol, or paracetamol, like Biogesic. Kung pain ang pinag-uusapan, you may give another. Kasi ito ay antipyretic, pampababa po ng temperatura. So, kung masakit ang ulo mo, though, you won't give paracetamol. You will give mefenamic acid, ibuprofen. So, gusto ko lang emphasize po ito. Para sa lagnat, pampababa ng lagnat, hindi po para sa sakit ng ulo. Pagka bumaba ang inyong lagnat, mawawala yung sakit ng ulo mo, mawawala din yung pagsusuka mo. Okay? Give plenty of fluids. Sabi ko nga po, ang gamot ng dengue ay symptomatic. Kung ikaw ay
dehydrated, so bibigyan ka ng fluids. Pwedeng uminom, pwede ring idaan sa swero. Siyempre, kung you are really dehydrated, moderate, pwede pa siguro, pero pag severely dehydrated, idadaan na sa swero para bigyan ka ng electrolytes. Kasi yung pag nilalagnat ka, pinapawisan ka ng todo, susuka ka, ilalabas mo lahat yung fluid sa katawan mo. So, dehydration occurs when a person loses too much body fluid from fever, vomiting, and of course, hindi magandang pakiramdam mo, not drinking enough fluids. Watch for signs of dehydration and seek care immediately if your infant develops signs of dehydration, as has been mentioned a while ago. So, yung signs and symptoms, mild to moderate, inulit lang natin ito. So, kung meron man, kailangan observant po yung magulang kung kailan niya dalhin sa doktor, ha? Treat mild symptoms at home for adults. Pwede naman po yun. In fact, many infected individuals may not know that they have been infected by dengue. So, yung iba, pag naging symptomatic sila, saka lang sila nagiging aware. Pero not all infected individuals may manifest symptoms. So, kagaya rin ng COVID, they are also asymptomatic sometimes. So, again, give acetaminophen or paracetamol. Sponge the person's skin with cool water to reduce fever. Sa totoo lang, mas mabilis po yun. Pero, ito nakalimutan ko, avoid giving ibuprofen, aspirin, or any aspirin-containing drugs kasi it will further thins that blood. These are blood thinner kasi ang dengue, it will prevent the clotting of the blood. So, kaya nagkukos ng gum bleeding. So, huwag kayong magbigay ng aspirin kasi yung mga ibang mga mother, aspilet ang nasa bahay. Kasi matamis yung lasa ng aspilet, ibibigay niya sa bata. Don't give aspirin if you are not sure that the baby is having dengue. Pinakamabilis po yan kung if you cannot bring immediately your child to the nearest hospital or clinic, pwede niyong paliguan. Prevent dehydration. Dehydration occurs when a person loses too much body fluid. Nabanggit ko na po yan. Bakit pa ulit-ulit? Pabalik-balik. Sa adults po yan, ma'am. Yung parang signs of dehydration para sa adults. Davis. Sa adults, signs of severe dehydration, not peeing very much, dark yellow pee. Hindi na masyadong nag-iihi. Kung iihi man yan, very dark na. Kasi very highly concentrated na. Feeling dizzy, sleepy, no energy. Ayaw na niyang confused. Yung iba nga kausap mo, iba na yung sinasagot. Or hyper-irritable. Yung iba ayaw nang gumalaw or nakatingin lang sa'yo, parang blank stare na lang kasi they are severely dehydrated. And of course, pag kinuhanan mo ng heart rate, ay napakabilis. Tapos shortness of breathing. Siyempre, kahit na sa matanda, makikita mo kung nanlalalim na yung kanyang mata, ay signs of severe dehydration na po ito. How to prevent dengue? Dengue spread to people through the bite of an infected mosquito. Tandaan po natin na this is mosquito-borne. Merong insekto na nagdadala ng sakit. So, kung katabi mo man yung may dengue, hindi kanya mahahawaan. Kasi ang magbibigay sa'yo ng sakit ay yung infected na lamok na kailangan niyang kagatin ka. Pag once na yung yung lamok, once yung lamok ay kinagat ka, once the mosquito bites an infected person, meron pong incubation period para dumami sa kanyang katawan yung virus na yon. So, after that, dadami sa kanyang katawan, ikakagatin ka, that's the time na mahawa ka. So, kasi may mga tanong, can you kiss
an infected person? Oo naman. Kasi hindi ka naman lamok. Okay? Oh. Mukha ka lang lamok. Mosquitoes that spread dengue virus bite during the day and night. Kasi dati, this Daytime. mosquito daw is a day-biting mosquito from very early in the morning and late before the sun sets daw. Pero nag-iba na, even during the night ay pwede na silang kumagat. At these types, these types of mosquitoes also spread chikungunya, sabi ko kanina, chikungunya, Zika, and yellow fever. So, magkakamag-anak yan yung kanilang signs and symptoms. Pero kasi, very common, the most common here in the Philippines is dengue. If you read the literatures, dengue has been first found in the 1950s in the Philippines and Thailand. Dati, hindi nakakarating sa mga malalamig na lugar, pero because of yung travel ng mga tao, marami nang nag-spread na more than 100 countries na. So, the best way to prevent these diseases is to protect yourself from mosquito bites. Find an insect repellent right for you. If you have dengue, protect others. Siyempre, during the first week of infection, dengue virus is found in the blood of an infected person. Kaya dapat hindi ka kagatin. If a mosquito bites the infected person, the mosquito becomes infected. No. The infected mosquito can spread the virus to other people through bites. Kaya sabi ko kanina, you can kiss an infected person. Pero huwag magpakagat sa lamok yung infected person. Kasi mahahawa yung lamok. Kawawa naman yung lamok. Mahahawa yung lamok, kakagatin ulit yung ibang tao, and the disease will spread. Ewan ko kung kasama dito yung 4S ba? Okay, mamaya, discussin natin. Protect yourself and your family from mosquito bites. Use insect repellent. Marami po dyan. Kaya lang, be careful, kasi din, yung mga less allergenic, hypoallergenic repellents, dapat ibibigay nyo lalo na sa mga sanggol. Yung wear long sleeve shirts and long pants. Use screens on windows and doors. In fact, meron ng insecticide-containing screens na binibigay ng DOH para gamitin sa mga bahay-bahay. Dati, nakakahingi kami sa Viluna, they are giving it free, insecticide treated screens para pag dumikit yung lamok, mamamatay siya. Meron po yun, meron. Use air conditioning if available. Sige. Stop mosquitoes from laying eggs in or near water. Yung sinasabi ko kasi na binibigay sa atin yung popular na 4S. What are the 4S? Diba? Kasama na po dito yung search and destroy. Number 1 is search and destroy. Stop mosquitoes from laying eggs in or near water. Once a week, empty and scrub. Turn over, cover, or throw out items that hold water, such as tires, buckets, planters, toys, pools, bed bats, flower pots, or trash containers. Lalo pa ngayon, usong-uso po ang plantita, ay dapat mag-ingat kasi yung mga iniimbak na tubig, lalo sa nag-iimbak ng rainwater, ay kailangan lagyan po nila ng si Engineer Mandarlipe. Lagyan ng takip. Check for water holding containers both indoors and outdoors. So, importante po ito. Ito yung search and destroy, yung unang 4S ng binibigyan ng gobyerno, yung DOH, yung widespread information po against dengue, just to prevent dengue. Dagdag ko po doon, yung 4S kasi, di ba yung kanina, search and destroy.
sisirain nyo lahat, dapat ng pagpamugaran ng mga lamok. Yung pangalawa, seek early consultation. Kung kayo ay nakakaramdam na, wag nang ipagpaliban dahil kay COVID. Alam nyo kaya mas marami ring namamatay? Isinisisi lahat sa COVID, kasi hindi kayo pumupunta sa ospital. Hindi po kayo nagsisik ng consultation. Hindi dahil, namatay kayo, hindi dahil kay COVID. Namatay kayo sa hindi nyo pagpunta sa ospital. Pupunta po kayo doon, ay Late na. dying na. Pag Yeah. namatay, COVID na naman. Yes. O, di ba? So, wag isisisi lahat kay COVID. Yung kapabayaan din natin. Yeah. O, wag kayong magalit sa akin. O, self-protection measures. Yung binanggit na kanina, using insect repellents, pagsusuot ng mahabang damit, so long sleeves, hindi naman tayo pwedeng magpantalon, so mahabang damit na lang. O, paglilinis ng buong bahay, at saka paggagamit ng mosquito nets. Uso pa ba ang moskitero ngayon? O, so, Kulambo. gumamit ng mosquito nets or paggamit ng screen po sa... May tumatawag sa akin talaga. Oh. Say yes to fogging only during outbreaks. Huwag kayong huwag naman yung left and right na defogging. Hindi naman yon, hindi naman justifiable. Kung may outbreaks, magsabi lang po sa mga kinauukulan para puntahan yung lugar nyo para mag-defogging. Ano pa ba yung dapat kong sabihin? Ang present status po ng Pilipinas from January to April, there were more than 40,614 cases. Summertime yun of dengue, and there were only 80 deaths. Sabi nila, mas improve na kaysa yung mga previous years. Pero 80 is 80. Yeah, meron pa rin. Mamamatay ka sa dengue, di ba? So, ganun ka-importante, yung ka-significant din yung dengue fever. Kung lahat ay aware na sa COVID, huwag nating kalimutan na meron pong kasabay. Yeah. Yung dengue fever. Kaya dapat mag-ingat pa rin, sundan natin. Merong kasing anong tanong, may vaccine ba? Kagaya ng COVID, may vaccine ba against dengue? Meron din po. Yung controversial so far, yung controversial na dengue vaccine na ibinigay sa Pilipinas sa mga 2015 yata yon o 2014. Pero, hindi naman ako naninisi, pero sa literature, yung dengue vaccine should be given to those people who had previous dengue infection. Kung hindi ka pa nagka-dengue, ay hindi dapat ibibigay sa iyo. So, yun ang caution doon. It should not have been given to people who has not been infected with dengue. Dapat those people who were infected or who had previous infection. Yun ang po ang pinakamahalaga doon. At saka, ano po yung mga diagnostics para malaman na ikaw ay may dengue. Kaya kung sinasabi po ito, dengue and COVID, influenza, chikungunya or Zika virus, and even SARS-CoV-1, meron po silang common symptoms. Ang madidistinguish mo ang dengue, pag ikinuha sa laboratory, meron yung dengue SN1, meron din yung RT-PCR, meron din. Kagaya ng COVID, doon makikita yung dengue virus. Yung SN1, meron ka ng antigen, ganun din ng COVID. Kukuhanan ka ng antigen. So meron kang dengue. Yung iba, meron ding nucleic acid na mas cheaper kaysa RT-PCR test. Yung nucleic acid ay libre sa mga tertiary hospital. Yung dengue SN1 ay libre sa lahat ng mga hospital. So kung kayo man ay suspected na dengue, huwag kayong papayag na kayo po ay singilin dahil sa test na yan. So, kung RT-PCR test ang pinag-uusapan, they will see the virus.
So kung pupunta ka sa ospital, may dengue ako, nag-RT-PCR test ka, COVID ang nakita, COVID ka talaga. Hindi ka dengue. So merong i-distinguishing. Pero ang pinakaano kasi ang dengue from COVID ay yung rashes. Yung isa ay sa umpisa ay petechial hemorrhages, then they will become confluent. Para bang buong katawan mo pulang-pula. Para kang supo na inilagay sa lutuan. Kaya para kang ano talaga. Pero ang COVID, iyon ang meron ngayon. Ang COVID ay nakakatakot talaga kasi yung kanyang symptoms, you may not, sabi nila sa updates ng COVID, lumabas na tayo sa dengue, ang latest ay the virus may not lodge sa buccal mucosa, dumidiretso na siya sa lungs, kaya nagkukos na siya kaagad ng pneumonia. Kaya dapat mag-ingat po pa rin tayo. Whether this is true or false, mas maganda na yung nag-iingat. Pero yung mga updates sa COVID, sabi nila, I heard it from many doctors, even from Singapore, ang sabi nila, this is not a virus anymore, this is bacteria daw. So, nakakatakot talaga. Nakakatakot talaga. And even Italy, imbes na gumagawa na sila ng vaccine, ay gumagawa na sila ng drugs para pampakalma sa cytokine storm, yung ating immune system. So, pagalingan na ng research. Ang pinakamaganda pa rin ay sumunod tayo sa protocol. Huwag tayong magyabang. Kasi anybody can be infected. So, kailangan lang alagaan natin yung ating sarili, not only for ourselves, but for others. Yun lamang po. Maraming salamat. Ayan, maraming salamat po, Ma'am Eugene, sa napakagandang tinalakay niyo po na yan. At kaya na naman natin ito tinatalakay, itong dengue na ito, para mapalalahanan yung mga live viewers din po natin dun sa mga simptomas na kailangan po nilang bantayan. Kasi minsan, tulad nga po na sinabi ni Ma'am Eugene, ay pupunta na lang ng hospital kapag dinudugo na yung ilong, nandun na yun sa severe case eh. Diba? So, very late na, kaya nga may 80 deaths pa rin na nangyayari. Bakit? Kasi pag pumunta na doon sa hospital, bleeding na, yung organs niya sa loob, sira na. So, again, kaya natin to dinidiscuss para mabantayan po natin, hindi po tayo humantong doon sa severe case. Ang differentiation pala ng dengue from COVID, ang inaatake, mostly affected organ sa dengue ay yung liver, not the lungs. Yeah. So, yung COVID, ang inaatake niya talaga ay yung lungs, mostly the lungs, pero yung dengue ay yung ating liver. Kaya talagang nagkukos ng massive bleeding. Kasama na yung severe abdominal pain. Pero, sabi ko nga, symptomatic lang ang treatment sa dengue. Ganon din naman ang COVID, symptomatic lang din so far. Wala pa silang talagang nasabi na this is the drug of choice for COVID-19. Wala pa po silang nasabi po. Alright. Everything is on trial pa rin. Ayan, maraming salamat, Doc Eugene. So, kung meron po kayong mga katanungan po dyan, ay ilagay nyo lamang sa ating comment section box. At habang hinihintay po natin yung mga ibang katanungan po dyan, ay i-announce muna ni Ma'am Baby yung mga nanalo para po sa ating promo. Okay, so eto na po ang ating mga winners na mga viewers po natin kahapon. At ang pagbabalik po ng Makati West. Meron na naman silang 98, Sir Conrad. 98? 98 viewers kahapon. Grabe naman yan. Sila kahapon, 98. At pangalawa po ang South Border. Meron silang 47 viewers 98? kahapon. South Family, 45. Ang pang-apat, ang Western Union, 41. And then, ang last po, ang East Family, meron silang 32 viewers. So, sila po uli ang nanalo ng tig 100 pesos worth of load. At ito naman po ang mga tig 50 pesos na nanalo. Dalawa sila, ang Central at ang Southeast, meron 22 viewers kahapon. And then, Pasay West, may 20. At ang Antipolo Marikina, merong 18 viewers kahapon.
So yan lamang po. Congratulations po sa inyong lahat. Alright, maraming salamat. Congratulations, Makati West, 98. No wonder kaya bakit tayo nag 126 Oo, 26 live viewers kahapon, di ba? So, again, ang kagandahan po nito, hindi naman po yan yung parang at least nasi-share pa rin nila. Yan kagandahan yan. Ibig sabihin yung 96 viewers na yun, nakapanood ng ganitong klaseng programa. Hindi kahit nga umalis agad sila, okay lamang po yun. At least alam na nila. Alam na nila. At least ano nga to ang ginagawa natin dito, nag-i-spread tayo. No? Nag-i-spread tayo ng mga ganitong klaseng programa para at least malaman natin or malaman nila na mayroong ganitong klaseng programa na umeere. Para meron silang babalikan. 'Di ba? Pag meron silang mga katanungan or meron silang nararamdamang ganitong klaseng sakit, ay may babalikan po silang programa. No? Kaya nga sasabi ko sa mga kahapon nakausap po si Sir Rudy, no? Na sabi niya nga talagang nilagaan or talagang pinasa niya yung link na to Kaya nga sabi niya hintayin to daw natin yung resulta. Kaya nga yan po yung yung resulta po niya. Talagang ibinahagi niya po yung yung link po na ito sa kanilang area. So again, maraming salamat Sir Rudy sa pagpapagaling niyo. And also doon sa mga area leaders pa rin na nag-share ng link po na ito sa mga areas din po nila. Merong 8 areas ang Yeah, naging 8 areas. Kaya congratulations po. Yung mga regular viewers natin, nabe-bless sila. Yeah. Kaya sinishare nila. Kaya dumadami ang mga viewers natin. Yun ang talagang pinaka-reason Yeah. Nakita nila yung na marami tayong natututunan. Yes. Kaya i-share natin dito kasi mas kailangan din nila to, ganyan. Yun ang naririnig ko na mga sinasabi nila. Oo, katulad ni, sige ma'am. Katulad ni Dr. Lani Santos, meron siyang sinishare ngayon, pangatlong araw na daw niyang nanonood ngayon, pa-shout out kay Mark Santa Maria. Ayan, so kaibigan po siya ni Dr. Lani, isa rin si Dr. Lani na laging nagsishare ng link na ito. So napakadami niyang mga kaibigan na nanonood dito sa ating programa. Isa na po dyan si Sir Mark Santa Maria. So pangatlong araw daw po niyang nanonood ngayon sa atin. Yan. Alright, maraming salamat po. At wala naman po tayong mga karagdagang katanungan or mga katanungan po dito patungkol po sa dengue. So sa tingin ko ay talaga naliwanagan po sila sa discussion po ni Ma'am Eugene. Sir, meron dito yung ating promong hashtag IP topic. Yeah, alam po. Marami po nagko-comment po dito. Meron dito ngayon may nakita. Kung meron ka rin ba nakita? Opo, si Miss Dana Santiago, nag-comment siya. Hemorrhoids daw, sir. Yeah. Hemorrhoids. Meron din kanina, IP UTI naman. UTI. Oo, so titignan po natin. Titignan po natin kung ano po yung mga pwede pong dyan. Mapili po natin at mananalo po kayo ng 100 pesos na load. Alright, so muli ay inabot tayo ng ating oras para po sa ating programang ito. At bago po tayo magtapos ay bibigyan ko lang ng huling pagkakataon makabati si Ma'am Eugene. Yes, ma'am. Muli, magandang umaga pa ulit sa inyong lahat. At sana nga po ay wag natin ipagbaliwala kung meron po tayong nararamdaman. At wag nating isipin na di tayo titignan ng mga doktor. Totoo nga po, napakahirap po talagang pumunta sa hospital ngayon kasi may triads tayong dinadaanan. Lalo na kung lahat ng simptomas ay nasa iyo ay akala nila ay COVID. So sumunod lang po tayo sa mga patakaran po ngayon kasi nag-iba na ang panahon. Pero kung alam nila na hindi naman kayo COVID, ituturo po sa inyo kung saan po kayo ilalagay. So hindi sila papayag, lalo na kung emergency, hindi kayo pwedeng tanggihan. Kaya lang po, ini-emphasize po na mag-ingat po tayo kasi there are many government and private hospitals who are now declaring that they are fully, their beds are fully occupied. Kasama na po ang St. Luke's Global and Quezon City, NKTI, East Avenue, pati na po ang MCT. If you can see the picture sa Taguig Pateros, para na pong palengke, akala mo na mamalengke, puro may sakit, nakaupo sa wheelchair, nakaupo sa floor, bed sharing na po. Kaya dapat,
lahat po tayo ay mag-ingat. I cannot just imagine if you are one of them or yung mahal mo sa buhay ay kasama po doon. Hindi na po pinag-uusapan how much will it cost. It will cost your life. Kaya mag-ingat-ingat po tayo. Magandang umaga po ulit. Ayan, maraming salamat po Doc Eugene sa paalala po na yan. Kaya doble ingat po tayo ngayon. Observe safety protocols. Madami na po tayo na-discuss patungkol po dyan. Alright, so again, maraming salamat po sa pagsubaybay dito sa Impormasyong Pangkalusugan. Huwag po kayong aalis dyan. Susunod na po ang The Baptist Lunch. Again, have a great day and have a blessed day to you all.